Alat ka naman. Pasay ka pa din. Pwede. Diyan pa di sa Malubagaw. Paano ka sa Malubagaw? Kunya no pa di barita. Kung dakol da dyan ang patrabaho. Dako lang patrabaho. Matrabaho ka naman? Oh, Sabi ko baka mayaman ka man. Sabi mayaman ka. Mayaman nga. Tapos matrabaho. Ito ang takikwarta. Nasabi mo nga mayamanong ka. Uyug-uyugon mo kan. Matrabaho ka. Ang mayaman dahil nagtatrabaho. Diba? Nagpapatrabaho. Ito pa rin magiging sound ko. Ito tawag ko ito sa tawo. Nahiling mo kan. Mapagal ka pa. Isug-isug di pa dito. Baka mabangga kita. Marabasong pa dyan. No? Nagdadangadang na. Uyug-uyugon mo kan. Anong trabaho mo dyan pa rin? Engineer pa din. Engineer? Engineer rin nga nag-school ang engineer para engineer. Pag naman ang ganyan pa din, imposible. Basta maurag ka sa mga bagay na kaya mong magpadarat sa sarong tao. Kaya mong kumabot sa sarong trabaho. What? Ay sa paagis na ka ito? Magiging engineer ka na? Ako pwede man akong maging engineer pa lang. General manager pa, pwede pa rin. General manager? Uyug-uyugon man. Sige. Ma-apply man lubod ako dyan. Undas bataan pa rin. Sige. Kaya naman kay Puan ka man. Kaya mo naman kay Puan mga turo ko niya nung yan, mga eskwelahan na yan. Kung maurag ka dumiskarte. Dahil na pala naman eskwela. Oo. Uyug-uyugon mo Dahil na ma-eskwela pero magiging engineer ka? Ay, pa din. Ako man general manager, dahil ako ma-eskwela? Ay grabe. Baka daw ko narog ka na. Nguya, magdaman ko niyan pa din, apply ka. Dahil aram mo ako, busy na akong tao pa di. Aram mo, bado mo pa ako sa mga padihong ko. Anas ito ba di, mga milyonaryo. What? Ngunyan, may ipigdidil kami. 500 billion pesos. May babakalong kami yung barko. Oh, barko. Uyug-uyugon mo Gura na pa din. 500 billion pesos. Oh, yung lagay ang palistigil kitang paliyong mo sa imo. Makunyang ka na naman, mga padihon mo na naman. Yung subang no! Mahalon mo nga, para sabi ko. O, saan daw halay, saan hali Sa da? Cambodia pa din. Nahiling mo, yung manang God. Natabay tapirmi mong aram-aram ang mga transaksionis ko. Aram mo pa din, may asset ako sa grupo mo. Nahiling mo. No! Si Pading Bot baga, midbid mo. Si Kuya Bot? Oo. Nahiling mo, talaga naman si Kuya Bot naman talaga. Kaya pala, magkakutsabaw naman parang kamo. Kaya pala napupurnada ang sa kuyang mga transaksiones. Ang huron mi nga ni, 4 billion sana. 4 billion? Tingnan pala sa imo, 5 billion. May kuya na. 500 billion? Oh, 500 billion. Oh. Parang taramong saya, 400 billion. Uyug-uyugon mo Dinilin siyang paparan ako kahit daw. Oo. Sigurado, magbabarangaan na naman kamo kahit daw. Nakaroon ko lang tingso. Salire, nantik, para nantik da 4 billion. Ay, iyan ta na istoryan mo na ako. Dahil ko naman babakalon ito. Kasi, Dahil na kumabakal. Bali pang dumang ka na sa trabawan mo. Tagal di ko para hambugan mo naman ako.